Igang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Lumagpas ka na sa bababaan mo! Naka-endlip ka na, Noy! Ay, naku mga kabisyong, oras pa natin sa buong kabulan. We got 29 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Or big shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin dyan. Maraming salamat sa Car Club Garage na laging nakatutok sa atin. Thank you, Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Ayan, nung nakaraan, nandyan ako, tumambay ako dyan. Nagpa-PMS kasi ako ng aking kalesa. Lupit humimas ng mga ano dyan, yung mga staff nila sa sasakyan ko. Ayan, so kung mag-PMS kayo, punta kayo dyan sa Car Club Garage. Alright mga kabisyo, eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Eto, masarap pag-usapan to. Tila nagkainitan daw si Senador Jinggoy Estrada at dating Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA agent Jonathan Morales sa pagdinig ng Senado noong Lunes matapos banggitin ni Morales na convicted ang senador. Oh no! Sinagot ni Morales ang naging pag-question ni Estrada at sinabing hindi umano maganda ang naturang pagbitaw. Ito yung pahayag ni Morales. Parang hindi naman po maganda yung sinabi ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para naman ako talagang hinuhusgahan. Ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya ng butihing senador na na-convict na po. Huwag na ba po ganon? So eto nga po mga kabisyo. Sumagot si Senador Estrada, sinabing, "Huwag mong pakialaman ang kaso ko. Alam mo, Morales, huwag mong pakialaman ang kaso ko. Problema ko yun. Yung kaso mo ang ayusin mo." Hindi po ganun na. Hindi po tumawa si Senador Jinggoy. Pero yun po ang sinabi. Now mga kabisyo, eto na. Logican na natin para magkaintindihan tayo. Tang! Ay, sige! Birahe! Banatan mo! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na Alright, yan! mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic words. Ito ang basic minsan sa community po natin in general. Magaling po tayo pumukol ng issue. Pero pag binalik na sa atin, napipikon tayo. Kaya minsan, di ba, may tropa tayong alaskador. Pero pag binalik na sa kanya yung pang-aalaska, napipikon. Halimbawa, di ba, may tropa ako. May tropa ako, bibiruin niya ako, sabi niya, "Jegs, saan mo balak ka magbakasyon? Pa-south o pa-north?" No. Saan mo gusto magbakasyon? Pa-south o pa-north? Tapos siyempre, babawian ko. O sasabihin ko naman, depende kung doble yung kikitain ko. Duling siya, napikon. Aragoy! Maloy ka! Na mga kabisyo, logican po natin. Well, a person can be irritated when their own criticism or insult is thrown back at them for various psychological, emotional, and social reasons. At ito po ilan sa mga dahilan. Yung surprise and unpreparedness. Kasi kung yung criticism nila ibinalik sa kanila, they might be surprised at hindi po sila prepared to respond. This shock can lead into an emotional reaction such as irritation, so napipikon. Halimbawa,
Ay binanatan ka, kaaway mo yung tao. Sabihin mo, binabato mo na maraming utang. Marami siyang pinagkautangan. Tapos maaanghang na salitang binabanggit mo. Sinabihan ka, oo, marami akong utang, pero tinakbuhan ko ba? Binabayaran ko naman kahit pa unti-unti. Hindi kagaya mo. May utang ka kay Bombay para matakasan mo, pinadeport mo kasi expired na yung passport. Oh, Maloy. We got 34 minutes after 7 o'clock. We're really having fun. We're going straight up until 9 o'clock, so keep it locked in. We're right here on Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!